Pagalang tinapay na mapamahaw kita. Ay wow, turog-turog. Di na lagod magbarakan? Di na magbarakan. Ano noy? Di na talaga kumamata? Sunod nga ni, di na magparapuya, di na magparatartambay, kung di man kaya magmatang amay. Kaga-aga pinagpapanandong payo ko. Ay, hindi. Ako na lagod mabakal pamahawan. Tumororog na sila ka mo dyan.